double exposure. So, pag sinabing double exposure, from one image to another image. So, pagtatamahin mo sila. So, para din siyang photo manipulation, pero hindi pa rin ialang nila. Is more on transparent tong double exposure. Yan, antayin lang natin. Okay, create muna tayo ng background muna natin. Ayan. Okay, unang Tagalog ko ito na tutorial. Karamihan kasi sa sa mga tutorial, hindi ako nagsasalita. Medyo mahihain pa. Sige. Next, naka-prepare na yung picture. Maglagay na ako. Okay. Once na naka-prepare na yung picture, ang kailangan mo sa kanya is yung model lang. Hindi mo kailangan isama yung background. Okay, ginamitan ko ng quick selection tool. So, dito lang siya makikita. Okay, next, gamitan ko siya ng move tool. Press ko yung B as in violin. Okay. So, naka-prepare na yung model. Yan. Nagandahan kasi sa double exposure, kung halimbawa yung model mo medyo naka-side view, okay na okay yan. Okay, next. Gawin muna natin siyang grayscale. Image adjustment. Desaturate. Yan. Kaya alisin natin itong background. Yan. Purpose lang nun para lang gumawa lang siya ng sukat. Pero hindi siya kasama sa ating project. Okay. Bring down. Diba? Or, pwede ka rin gumamit yan. Gumamit lang ako ng shortcut key. Shortcut key nito ay yung colon. Control, colon, control, yun. Para sa down. Left and right yan. Next, mag-attach na ako ng image. Yun yung secondary image. Yan. Maganda, di ba? So, nakapag-prepare ko ng secondary image. Lagay ko siya sa pinakataas. Set natin siya ng at least mga 50% o kaya basta kalahati. Mga ganyan. Okay, what? So, gagawin mo, ayusin mo muna siya. So, once na na-satisfy ka na sa magiging result niya, ayan, pwede mo nang gawin. Yan. Pwede na to. Okay, next. Gagawin mo dito sa layer 1. Bago yun, rename muna natin siya. Model. Ayan, capital. Kung di ka ba namang galit. Okay. Hold nyo lang yung control, tapos yung model. Yan. May lumalabas na square sa kamay. Yan. Pag napindot nyo na yung control, yan yung lalabas. Sa Apple is command ang pinipindot namin dyan. Okay. Ayun, lumabas na. Tapos click mo yung cloudy mountain, yung pinaka secondary image. Lagyan mo ng mask. Yun. Mag-appear na. Then susunod mong gagawin para mag-appear yung isa pa niyang image, model din. Duplicate natin siya. Control J or Command J. So, nandun na yung copy. Lagyan natin sa ibabaw. Bago yan, set natin siya ng yan, lagyan natin ng mask. Tapos gawin natin lighten. Okay. Sa lighten, medyo nakikita nyo na yung katotohanan, no? Ayan, yung reality. So, gagawin natin dyan. Gamit tayo ng brush. Brush tool.
Okay. Pag wala nangyayari, may purpose yan. So, i-hide nyo yung dapat i-hide. Okay. Malakihin natin para mas mabilis. Okay. Next. Pabaliktara naman. Ayan, para maganda. Kailangan nakikita naman yung face ng model. Okay. Yan. So, naka-prepare na, no? Next, duplicate natin to. After natin ma-duplicate yung secondary image, gagawin natin sa kanya. Yan. Di-delete ko lang yung mask niya. So, nag-full screen siya, no? So, gagawin natin sa kanya, yung black layer mask. Hindutin nyo lang yung alt. Sa amin naman, sa Apple, option. Yan, black na, di ba? So, next. Sa iba kasi, okay na to. Mga iba, satisfied na sila sa gawa ng ganito. Pero gusto ko kasi medyo parang may effect yung datingan. Make sure naka 40% lang yung opacity. Yan. Gusto ko kasi medyo kita yung cloud. Dito natin. Once na ma-reach mo na, set mo na lang siya ng 100% kung nagmamadali kayo. Tingin ko, pwede na to. Okay, next. Para magkasing kulay yung background, select natin to. Balikan natin yung kanina. O, di ba? Pili lang kayo ng kulay. Ang ganda yung malapit. Para gamit na gamit yung effect. Bukasan muna natin. Okay, next. Actually, tapos na to eh. May hinahanap lang ako. Okay, bahala na.
Yung ibabaw na yung cloud effect. Okay, sunod. Ang gagawin ko naman, create akong solid color kasi meron akong nahabol na kulay. So, kung mangyari sa kanya, parang matingkad yung orange niya. Okay, bawasan natin transparent niya. At least 20%. Pansin niyo yung ulap, medyo orange na. So, next, multiply natin. So, kumapit siya doon sa may cloudy. Kaya lalo siya naging orange. Okay, select natin tong blank layer mask. Okay, ang shortcut key niyan, Control, Alt, Shift, E. Okay, para lalong maging matingkad pa ang kulay. Adjustment, desaturate ulit. Tapos, gawin mo, soft light. Diba? Lalo na siyang gumanda. So, tapos na ang ating gawa. Maraming salamat. Pa-subscribe na lang po ako ng channel. Salamat sa mga nanonood.